Matapos ang kalahating dekada at makasaysayang pagdaraos ng ikalawang FIBA World Cup Championship sa Rio de Janeiro, Brazil noong 1954, napili naman ang bansang Chile bilang maging host nation sa third edition ng torneo taong 1959. 1958 sana talaga ang original schedule ng FIBA World Cup dahil tuwing ika-4 na taon ito ginagawa. Pero dahil ongoing pa noon ang construction ng Metropolitan Indoor Stadium na pagdarausan ng mga laro ay na-move ito sa susunod na taon. Isinagawa ito mula January 16 to 31, 1959 sa 5 host cities sa Chile. Nagbalik ang mga powerhouse teams na Brazil, Argentina, Philippines at 1954 champs na Estados Unidos kasama ang Formosa, Canada at Uruguay. First time naman nakipagbakbakan ng mga koponan mula sa United Arab Republic, Puerto Rico, Mexico, Bulgaria, Soviet Union. Nahati sa 3 grupo sa preliminary round ang 12 teams habang diretso naman sa final round ang host team na Chile. Nagharap-harap sa final round ang mga 7 koponan na kung saan ang nakakuha ng top seed sa magtatapos ng single round robin competition ang ihiranging kampyon. Matindi ang labanan sa ranking at matapos sa mainit na final round, tayang Formosa at Chile sa 2-4 win-loss record. Dahil dito ay nagharap ang 2 teams para sa bronze medal match kung saan nanalo ang Chile. Ang defending champion naman na Estados Unidos na nakakuha ng silver medal at ang host nation na Brazil na nakakuha ng gintong tropeyo. Hinilang naman ang most valuable player of the season ng Brazilian na si Amaury Passos na may record na 15.2 points per game. Matapos ang 3 edisyon ng FIBA World Cup Championships ay nanguna ang Estados Unidos sa dami ng podium finish. May 1 kampyonato at 2 silver finish ang USA basketball team, habang sinundan naman ito ng Brazil na may tig-1 kampyonato at silver finish. 1 kampyonato naman ang naiuwi ng Argentina, habang 2 bronze ang sa Chile at 1 bronze finish ang Pilipinas. JM De Jesus, CLTV 36 News.